Hello guys, so alam nyo, sa tuwing nakapanood ako ng video sa USA, ng mga homeless sa kanila, ang dami-daming homeless pala sa kanila guys, grabe. Nakakaawa yung mga bata, yung mga buong pamilya talaga guys, nasa kalsada nakatira. Ngayon, parang mas maswerte pa nga pala talaga tayo na na nasa third world country tayo. Dito tayo pinanganak, dito tayo nakatira kasi alam mo sa kanila parang walang sa kanila eh. Parang walang kamakamag-anak, walang kapakapatid, walang kaibigan. Putang ina. Ganon. Parang ganon sa kanila guys. Eh dito sa atin guys, lalo na pag nasa probinsya ka, pwede kang makitira sa mga mga relatives mo. Pwede kang makitira sa mga batang umiiyak. A few moments later. So yun guys, biglang umiyak si Kaden. Kaya yun, pwede ka makitira sa mga kakilala mo, mga relatives, mga kamag-anak, mga pwede mong tirahan kahit sandali lang. And pati yung sa pagkain guys, kawawa sila dun pag wala silang wala silang limos. Ganon. Kawawa sila. Eh tayo rito guys, pwede naman tayo maggulay-gulay. Lalo na pag katulad namin nga nandito sa probinsya. Ganon. Yung problema lang talaga yung bigas. Pero sa kanila hindi naman sila nag-aano ng bigas eh. Ewan ko, basta parang mas kawawa sila doon. Ang dami-dami talagang doon. Kaya parang uso yung poverty porn na mga videos doon sa Amerika. Dami kasing mga homeless doon kaysa dito sa atin. Eh dito sa atin yung mga kadalasan mo lang nakikita na nasa kalsada yung mga may diferensya sa pag-uutak. Pero meron naman talaga sa mga mga cities. Marami naman dito sa atin na mga homeless, pero iba talaga. Ibang-iba talaga kung yung mga nasa sa Amerika eh. Ewan ko lang kung totoo ba, pero parang sa tingin ko mas maraming pulubi doon kaysa dito sa Pilipinas. So, ayun guys. Yung yung point ko lang, dapat mas thankful pa pala tayo na nasa Pilipinas tayo kahit mahirap buhay dito. Di ba guys? So here guys, wala mo ng crayfish vlog ngayon. Ito muna. And mga kasipit, huwag niyo nga palang kalimutan na mag-subscribe and mag-share ng mga videos natin and paki-turn on that notification bell para sa mga videos na bago na pwede niyong mapanood at baka meron kayong matutunan about crayfish. So, salamat guys, thank you, and have a great day, and good night.